guys, so I'm here now at San Diego International Airport and I'm looking for the gate kung saan ako papasok. Actually 3 hours pa ako mag-iintay dito. It's around 10 AM na ngayon dito and ang aking pong flight ay 2:25 pa, so yung boarding is 1:45. Wow! Approximately 3 hours po talaga ako mag-iintay dito. So maghahanap din ako ng makakainan or a coffee shop where I can stay. Yun. So explore din dito sa loob ng San Diego International Airport. Naku guys, kung kayo ay first timer dito sa San Diego International Airport, it's best na agahan ninyo ang dating kasi sobrang laki ng airport ng San Diego. So kung kayo ay sanay sa mga airport ng Pilipinas, naku, agahan nyo ang dating kasi sigurado maghahanap kayo. So I think dito na po ako kasi yan o, Delta kasi yung sasakyan ko and it says here Delta. So yan, kuha ko na ang ating boarding pass. It's here. Alright, so katatapos ko lang sa process ng pagpasok. Okay, so yung checking counters, ayan, sa entry counters. And suggestion ko doon sa mga magdo-domestic flight na hindi taga dito sa States, if you are a tourist, so you better bring your passport because that is a valid ID. Hihingian kayo ng valid ID, so kailangan nyo yun. Good thing I have my passport kasi hinihingi pala yun aside from the ticket, yung boarding pass yun. So kailangan may dala kayong any valid ID na pwede nyo ipakita here in the United States. So for the information of everyone, I'll be going to Minnesota. So bababa ako ng Minneapolis St. Paul Airport mamaya. And ito nga, napaaga ako ng dating. So might as well nag-entry na ako para mamaya madali na lang ako once na mag-boarding na. Yun. So hahanap na lang siguro ako ng coffee or something to eat. Since maaga pa naman, so magagala muna ako dito sa loob ng airport. So I'm going to tour you around what you can see inside the San Diego International Airport in this time of pandemic. So right now, dito sa International Airport ng San Diego, madami na yung mga bukas. Meron din naman mga ilan pa na stores na sarado. Mostly mga kainan po yung mga bukas dito ngayon. Hindi ko lang inakala na I would be traveling again alone, and this is actually a lot of firsts kasi first time ko magta-travel here in America na domestic. Yun, so first time kong sasakay ng eroplano na dito sa Amerika.
And then this is my first time again to travel alone. Yan. So madaming first, and this is the first time that I'm going to ride Delta Airlines. Diba? Sa kalagitnaan pa talaga ng outbreak ng Delta virus. Here at the airport, madami din kayo makikita ng mga artworks. So, hindi rin naman kayo mababakot dito sa loob ng San Diego International Airport because you will see a lot of art. So, para din kayong nasa loob ng museum pag kayo ay napabisita dito sa San Diego International Airport. So, I'm now going towards gate number 37 wherein dun po ako mag-iintay. So, doon po yung aming gate. Yan. So, kung makikita nyo, madami ng stores ang bukas ngayon dito sa San Diego International Airport. It seems that it's normal here in the airport. Diba? So, the only thing is, of course, we still have to wear our masks. Ayan na. So, ito na yung aming airplane na sasakyan mamaya. So, hintay-hintay lang tayo dito sa airport ngayon.